tinola na native. Tinola na Tagalog na manok yan, guys. So, yung gulay, nilagay ko repolyo kasi wala akong dahon ng sili or malunggay. Kaya yan, available. Repolyo. Yan ang aming ulam ngayong gabi. Tinola ng manok. Tinolang chicken na may repolyo, guys. Iba lang talaga yung lasa ng manok na Tagalog kaysa yung nabibili natin na dyan sa palengke.